welcome to Math Angat, kung saan angat ang math alam. So in this video, ang pag-uusapan natin ay integers. So narinig nyo na ba yung words na positive and negative? I'm sure familiar kayo sa mga terms na yan. So maya-maya, malalaman natin kung ano ang mga ito. This is a thermometer and this is the simplest example ng paggamit ng positive and negative numbers. So, pagbaba ng temperature, paglamig. And we can associate it sa term na negative. Merong mga parts of the world na sobrang lamig, umaabot sila ng negative 12 degrees Celsius, like Alaska and America. Yung positive numbers naman, pwede nating associate dun sa higher temperatures. Dito naman sa Pilipinas, minsan umaabot pag summer ng positive 40 degrees. So, ibig sabihin, sobrang init. Another example is the sea levels. So, sa sea level, yun yung part ko saan nagtatagbo yung land and water. So, naririnig natin kadalasan kapag dinidescribe yung taas ng bundok, nakabase ito sa sea level. Marinig natin yung above sea level and i-associate natin siya sa term na positive. Tapos, yung ilalim ng dagat, tinatawag naman na below sea level na pwede nating i-associate sa word na negative. Pwede din nating i-relate yung positive and negative numbers sa usapang pera. Kapag kumikita, ito ay positive. Tapos, kung lugi naman or may utang, ito ay negative. So, ngayon, alam na natin, may idea na tayo on what positive and negative numbers are. So, ready na tayo to learn about integers. When we say integers, this is the set of positive numbers, negative numbers, and zero. At sinusulat siya sa ganitong paraan. Yung positive numbers, merong positive sign. Tapos, yung number mismo, whole number. So, itong number na to is read as positive 4. And then, yung negative integers naman, may negative sign sa unahan or minus sign, tapos whole number naman. So, emphasize natin, dapat whole number. Hindi decimal, hindi fraction, hindi irrational number. Whole number dapat para matawag natin na integer. Pero, quick overview muna tayo sa set of real numbers. Yung set of real numbers, binubuo siya ng rational numbers and irrational numbers. So, rational numbers, yun yung numbers that can be expressed as a ratio or fraction like these numbers. Tapos, yung irrational numbers, yun naman yung hindi mo ma-express as simple fraction. Usually, non-terminating sila, hindi natatapos, and non-repeating, hindi umuulit yung number like this one. And then, the set of integers, under siya ng rational numbers. And we have the whole numbers. So, ito yung mga positive na integers and zero. We also have the natural numbers na nagsa-start sa 1. So, 1, 2, 3, 4, 5 pataas. Para mas maintindihan pa natin yung integers, ilagay natin siya sa number line. Itong number line na to, ito ay isang paraan para ma-visualize natin yung pwesto ng mga numbers. Tsaka yung layo nila sa isa't isa based dun sa value nila. So, we have 0 as the origin and the number line extends to opposite directions. Tingnan muna natin yung positive integers. Positive integers, ito yung mga integers na mas malaki yung value kaysa sa 0. So, sa number line, ito yung mga numbers na nasa right side ng 0. Magsa-start yung positive integer sa 1, and then 2, up to 100, up to 1,000, up to infinity. And then, take note, signs can be omitted when writing positive numbers. So, ibig sabihin, pwedeng hindi mo na isulat yung positive na sign kung positive naman yung number. Meaning,
yung 2 at saka yung positive 2, pareho lang ng value yun. And then, kung mapapansin nyo, yung 0 walang sign kasi hindi siya positive, hindi rin siya negative. Tapos, sa left side naman ng 0, nandun yung negative integers. Ito yung mga integers na less than 0 or mas mababa pa sa 0. Magsa-start yung integers na negative sa negative 1 and then negative 2 up to negative infinity. Walang katapusan. Pwede din naman yung vertical yung number line. So, yung positive integers nasa taas, tapos negative integers naman yung nasa baba ng 0. So, ito yung mga examples ng integers. Kung may naiisip pa kayong other examples ng integers, isulat nyo siya sa comment section. Thank you! Ano ba yung mga numbers na hindi integers? Una, itong negative 2.5. Hindi yan integer. Diba dapat whole number yung after nung sign? Kaso ito decimal. So, hindi siya integer. Ito namang positive 5 and 1/3. Hindi rin siya integer. Bakit kaya? Yes, kasi fraction siya. So, hindi siya whole number yung after nung sign. So, hindi siya integer. Another non-example, itong square root of 8. Kasi, isa siyang irrational number. Going back to the number line, pansinin natin yung arrangement ng integers. So, yung values ng integers sa number line are arranged in increasing order from left to right. Ibig sabihin, kapag nasa kanan yung number, mas malaki yung value niya kaysa sa nandun sa kaliwa. Take for example, these numbers 1 and 3. Alin kaya sa kanilang dalawa ang mas malaki? Tama. Positive 3 is greater than 1. Paano kaya ito? Negative 5 and 2. Ano kaya mas malaki sa kanilang dalawa? Correct. Positive 2 is greater than negative 5. Dito naman sa negative 2 and negative 1, pag kinompare natin sila, alin kaya yung mas maliit yung value? Tama. Negative 2. So, pwede nating isulat na negative 2 is less than negative 1. Madali lang, diba? Tingnan natin yung sunod na example. Negative 3 is less than positive 1. Ngayon naman, i-relate natin yung integers in real-life situations. Ang altitude ng Mount Everest ay 8,849 meters above sea level. In integers, pwede natin siya isulat as positive 8,849. Okay, ito naman. Kung bibili ka sa tindahan ng candy na worth 10 pesos, pero 7 pesos lang yung pera mo, paano kaya natin i-represent yung kulang? Tama. Pwede natin isulat siya as negative 3. Imagine galing ka ng 30th floor, tapos bababa ka sa 20th floor. Paano kaya natin i-represent yung situation using integers? Correct. Negative 10 will represent the situation. Okay, last. Paano kung nasa game show ka tapos nadagdagan ng 30 points yung score mo kasi tama yung sagot mo? That's right. Positive 30 is the answer. Okay guys, good job! So I hope marami tayong natutunan dito sa topic na to at marami pa tayong i-introduce na topics. Thank you and happy math learning!